Hello mga plant lovers and gardeners! Para sa videong ito, ipapakita namin sa inyo ang 4 na paraan kung paano makagawa ng homemade o do-it-yourself seed starter. Ito yung mga alternatibo kung wala kayong seedling tray. Ang una sa 4 naming ipapakita ay eggshells. Ang eggshell ay pwede nyong pagpunlaan ng buto ng inyong tanim. Ang maganda dito sa eggshell ay biodegradable ito, kaya pwede nyong ibaon sa lupa kasama ng inyong halaman kapag magta-transfer na kayo. Banlawan lamang ang loob ng eggshell para mawala yung mga tira-tira ng itlog at lakihan yung butas. Susunod ay small plastic cup o container. Kagaya nito. Ang kailangan lang gawin ay hatiin ito sa gitna at saka butasan yung ilalim. Ang ikatlo na pwede natin gamitin na seed starter ay ang egg tray. Pwede kayong gumamit ng ganitong karton na egg tray o yung plastic. Kung mapapansin nyo, medyo kamukha na siya ng seedling tray. Kaya pwede rin natin siyang gamitin. Ang huli naman naming ipapakita ay yung plastic sa loob ng chocolate box. Bilog-bilog tong tsokolate na to, kaya makikita nyo na parang seedling tray din yung itsura niya. Dito sa mga butas na to, ilalagay natin yung mga lupa at buto. Papakita ko sa inyo kung paano ito. Hindi lang namin naipakita sa video pero binutasan din namin yung bawat isang bilog dito para may labasan yung tubig. And tips na pinakita namin sa videong ito at magamit nyo yun sa inyong pag-garden. Huwag nyo rin kalimutang i-click ang subscribe button at i-share ang mga video namin. Maraming salamat!